What's up guys? It's me, Kuya G. So our lesson for today is Love is Gone by Dylan, Matthew, and Slander. Ang gagawin natin, hatiin natin yung part. Intro, first verse, and chorus. Yang tatlong ating gagawin. Para mas lalo nyo maintindihan, ito po yung video niya. So guys, ito po yung intro. So ito naman po yung first verse natin guys. So, go tonight, stay one more night, remind me what it's like, and let's fall in love one more time. I need you now by my side. It tears me up when you turn me down. I'm begging, please, just stick around. Ito naman po yung chorus. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe. Na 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 na. Oh, what in love, this love is gone. When your love is gone. Oh, this love is gone. When your love is gone. I'm sorry, don't leave me. I know you here. Wait lang guys, sorry. So ito yung mataas na chorus niya pagtapos ng yung ano niya, parang pre-chorus na yung isa. No! I'm sorry, don't leave me. I know you're here with me. I know that your love is gone. Taas no? I can't breathe. So, paano ba yan guys? Napanood nyo na siya, pasensya na kayo at ganun yung boses natin kasi ganun talaga, inborn na talaga yan. Hindi na mababago yan. Kahit anong gawin dyan, ganun na talaga. Anyways, sana hindi nyo ako pagtawanan. Ang importante ay may matutunan tayo ngayong araw. Itong kantang to binuo ko, sariling fingerstyle ko po yun.
walang ginaya. Tapos, syempre, Kuya G tayo, kaya nagsimula tayo sa G chords. So, sana matutunan nyo, sana magustuhan nyo. Let's go. First lesson, intro. Wrong. So first guys, 4 lang po ang kanyang chords. E minor, C, G, and D. So, ganito po siya. E minor, tapos pag plucking version yan, nilalagyan ko po siya ng dalawang. Sa parang sa G, nilalagyan ko po siya dyan para mas maganda. So, ganito po siya. So, unahin natin tong formation. Tong pinky finger mo, ito pong dalawa, pupunta siya sa first string, second string, third fret. First string, second string, third fret, itong dalawang finger mo. Parang letter G. Okay? So, itong dalawang finger mo naman na to, pupunta siya sa second fret, fourth string, third string. Yan. Ito po yung ganyan po yung tunog. Ganyan po dapat yung tunog niya. Tapos, ang mangyayari, ipa-plucking nyo siya, fifth string, then, third string, fifth string, third string, second string. So, mabilis siya. Ganun po. Ganun po dapat. Fifth string, third string, second string. So, yan. So, una natin, and then, tatanggalin nyo po siya, lalagay nyo po siya dito, sa second fret, first string. Yan. Yan. Hindi na pala gaganon. Tanggalin nyo na lang pala siya dyan, lagay nyo na lang siya dito. Nakalimutan ko sabihin. Tanggalin nyo na lang siya dyan, lagay nyo lang siya sa second fret, first string. Bali, ang mangyayari, 5, 3, 2, 1. Pero yung pag 1 mo, i-open mo siya, open mo yung pinky finger mo. So, 5, 4, 5, 3, 2, 1, then, pinky finger. Pindutin nyo ulit, 1 ulit. Parang po siya. Ganun ulit, 2, 1, 1 ulit. So, 5, 3, 2, 1, 1, 2, 1, 1. So, pagtapos ng pindutin nyo agad tong pindutin nyo kaagad tong third fret, fifth string. Yan yung bass natin. So, ganon. Sunod po dyan ay ganon ulit. 2, 1, 1. Then, yung second string tsaka first string mo, pagsasabay mo siya. Then, slide. So, slide nyo siya sa 6th fret. Ay, 5th fret. Ibig sabihin, slide nyo siya sa 5th fret. So, then, slide nyo ulit siya sa 7th fret. Ay. Tama. Then, pag slide nyo ganon, tan, tan, then, pindutin mo yung second string.
Gets nyo? Pindutin nyo second string, then pindutin nyo let's slide. Slide, pindutin second string, slide. Slide yung second string. Slide mo siya sa 8th fret. Ulitin natin sa umpisa. Gets? So, next, letter G. So, ang mangyayari guys, etong middle finger mo sa 6th string, 3rd fret, tapos itong dalawa dun pa rin sa 3rd fret, 1st string, 2nd string. Itong first finger mo, ilalagay mo siya sa 2nd fret, 1st string. So, then ang plucking mo ay 6th string, 2nd string, 6th string, 3rd string, 2nd string. Yan po. Then, 1st string, open, 1st string, closed, 1st string, open. So, pag mabilis, ganito po siya. Open 1st string, close 1st string, open 1st string. Then, D. Isang malaking D gano'n. So, umpisa natin sa una. Slow mo ko po siya. Dagdagan po pala natin siya ng isa pang ng plucking ng isang 2 string, mas maganda. So, then 2nd string bago G, ganon. So, 2nd string pala bago G. Sorry. So, and then, pagtapos po niyan, kakanta na siya. Pagkanta po, tatanggalin nyo na yung dalawa. And then, normal chords na lang. So, paano ba yan? Don't go tonight, stay one more time, need you now. And then, and it's fun. Pagtapos mo yung, pag andun na siya sa and it's done, ang mangyayari, strum, then 3rd string, 2nd string. So, string, C, strum, 3rd string, 2nd string. G, 3rd string, 2nd string. Then D, 3rd string, 2nd string. Ganun lang siya kasi siya. Parang magre-refrain na. So, and one more time, I need you now. Na, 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 na. When you turn me down, I'm begging, please, just stick around. And then sa chorus, babalik ka sa may dalawang 1st string, 2nd string sa 3rd fret. And then ang mangyayari, ang mangyayari, isang strum lang ulit. I'm sorry, don't leave me. Then C na may ganon ulit, dalawang ganon. I want
want you here with me. Then G, I know that your love is gone.